Matik ang auto mo pero namamatayan ka ng makina. Kahit manual, pwede mangyari to. Na-experience nyo na ba yung rough idling o yung taas-baba yung RPM habang naka-idle ka or naka-full stop ka? Tapos, bigla na lang siyang mamatay. Isa sa mga dahilan nito is palitin na yung mga spark plug mo. Pwede ding oxygen sensor or ignition coil. Huwag naman sana, mahal yun. Or baka naman kailangan lang linisin yung throttle body. Puno-puno na ng carbon. Dapat kasi may konti pang space or gap for air dyan sa pagitan ng flapper. Para linisin to, gamit lang kayo ng carburetor cleaner. Kung wala naman, pwede na yung unleaded gas. Tapos, gamit na rin kayo ng blowgun or yung compressed air. Isama nyo na rin linisin yung labas para ma-remove yung ibang dirt at residues. Ayan, malinis na siya. Pwede na natin ikabit. Ayan, steady at stable na ulit yung ating RPM. Okay na siya kahit hindi ni-relearn, pero observe pa rin natin.